Hello everyone! Welcome to Ate Nor's Kitchen. Today I'm gonna share with you the recipe of crispy fried chicken wings 4 ways. Okay, medyo popular yung unli chicken wings ngayon sa atin. So, sa isi-share ko, makakapamili kayo ng ihahain nyo sa family nyo or pwede nyo rin subukan lahat ng isi-share ko dahil masarap lahat ng to. Okay, gagawa ako ng chili mango chicken wings, buffalo chicken wings, then garlic honey butter chicken wings, at saka yung plain fried chicken wings lang na pwede nyong i-dip sa ketchup or sweet chili sauce. Okay? Ito yung mga ingredients na gagamitin ko. 1 teaspoon baking powder. 800 grams chicken wings. Nahugasan ko na yan and then na-dry na rin. 1/4 cup flour. Half cup cornstarch. Salt. Ground black pepper, garlic powder, and paprika. Gagamit din tayo ng cooking oil for deep frying. Okay, kakat ko muna yung aking chicken wings. Hindi ko tatanggalin yung tip kasi masarap yan pag crispy na. So, cut lang into 2. Okay, cut lang lahat ng chicken wings. Okay, ngayon titimplahan ko yung aking chicken wings para malasang-malasa siya. Okay, timplahan ng about 1 teaspoon paprika. Then ground black pepper, about 1 teaspoon. About 1 teaspoon lahat ng aking seasoning. Salt. Garlic powder. Okay, haluin lang mabuti hanggang makoat lahat ng seasoning yung chicken. Okay, para sa aking coating, add half cup cornstarch. 1 teaspoon baking powder para mas lalong maging crispy yung aking chicken wings. 1/4 cup flour. Garlic powder. Konti-konti lang yung gagawin nating timpla para magkalasa lang yung ating coating. Ground black pepper. Kasi yung chicken wings ko malasa na yon, so konti lang dito para sa coating. Paprika. Then salt. Okay, haluin lang mabuti. Okay, ngayon, iko-coat ko na yung aking chicken wings. Dredge lang sa mixed flour, isa-isa. Okay, na-coat ko na lahat. Then, tatabi ko muna to. Pakita ko sa inyo mamaya itsura niya. Okay, ngayon gagawa ko ng sauce. Spicy mango muna. Then, I need 1 mango, 1 chili, and then 1 garlic. 4 tablespoon honey, 1 teaspoon light brown sugar or white, and 1 tablespoon apple cider vinegar, and then 1 tablespoon lime juice. Okay, kakat ko lang to. And then, lalagay ko lahat sa blender. Okay, nandito na lahat ng aking ingredients. And then, mag-a-add ako ng half teaspoon paprika. Nakalimutan kong sabihin kanina. Then, mag-a-add pa ako ng 1 teaspoon lime juice, calamansi, or kaya lemon. Kaya ngayon, ba-blend na to until smooth. Then, i-heat lang natin sa maliit na saucepan. Okay, pag medyo mainit na yan, kumukulo, i-adjust natin sa mahinang apoy, and then lagi natin haluin para hindi siya masunog. Yeah, okay na yung thickness niya and then the color. Okay, i-transfer muna natin sa bowl. Then, tabi muna natin to. Gagawa pa tayo ng iba pang sauce.
Okay? My second sauce, yung buffalo sauce. Add 50 grams unsalted butter. Sa mahinang apoy pa rin natin to iluluto. 3 to 4 tablespoon chili hot sauce or sriracha. 1 tablespoon lang ilalagay ko kasi hindi naman kami masyadong mahilig sa maanghang. Then, add 2 tablespoon light brown sugar or white. Half teaspoon paprika. Then, a little bit of chili powder. Kung spicy food lover kayo, dagdagan nyo ng chili powder. Okay, mix lang. Okay na yung thickness niya. Okay, salin uli natin sa bowl and then tabi uli natin. Gagawin pa natin yung natitira nating sauce. Okay, nakaka 2 sauce na ako. 2 sauces. Then ngayon yung aking last, third, honey garlic butter sauce. Add uli ng 50 grams butter. 5 cloves of minced garlic. Then 2 tablespoon light brown or white sugar. 4 to 5 tablespoon honey. Ground black pepper. And then a little bit of salt. Okay? Haluin lang natin mabuti hanggang ma-dissolve yung sugar at honey. Okay, transfer uli natin sa bowl. Okay, ready na aking mga sauces. Ngayon, aking chicken wings, kung mapapansin nyo, medyo basa siya. So, ngayon, ididip ko ulit siya idadredge ko ulit siya sa flour. Then, ididip fry sa mainit na mantika. Fry for 3 minutes, medium heat. Okay, 3 minutes is over. Now, ibilingin na natin siya. And then, pa-fry ulit natin siya for 2 minutes. Medium heat lang. Okay. It's done. Okay na. Pwedeng one fry lang. Pero double fry ko siya para mas crispy. Okay. Ito na yung aking second fry. High heat. Okay. Fry for 2 minutes. Very crispy to. Okay, ilagay lang sa cooling wire rack para ma-maintain yung pagka-crispy niya. Pagka kasi sa kitchen towel nyo inilagay, magsasogi yan. Okay, ito na lahat ng aking crispy fried chicken wings. Meron akong extra skin. Okay, ganyan ka-crispy lahat ng aking chicken wings. Okay, aking mga sauces, i-reheat ko yan. Okay, na-reheat ko na yung aking garlic butter sauce. Ngayon, add lang yung 4 pieces ng chicken wings and then i-coat natin ng sauce. Okay, i-coat nyo lang ng sauce yung chicken wings bago nyo i-serve para crispy pa rin siya. Pag matagal kasi nakababad sa sauce, medyo magsasogi na. Okay? Bago nyo i-serve, tsaka nyo siya i-coat ng sauce. So, sobrang sarap niya. Medyo crispy pa rin. Okay, para naman sa aking buffalo sauce, add uli ng 4 pieces ng chicken wings. Kung naririnig nyo yung sounds, very, very crispy. Okay, malasa na yung aking chicken wings. Mas pinalasa pa siya ng mga sauce na ginawa ko. Okay, para sa aking chili mango sauce, add uli ng 4 pieces ng chicken wings. Okay, kung napapansin nyo, meron akong wire rack. Ilalagay ko to sa oven, 200 degree for 10 minutes. Para lang sa color. Pwede rin sa air fryer. Pero kung wala kang air fryer or oven, pwede na rin yung kainin ng ganyan.
So, ilalagay ko lang to sa oven for color. Gusto ko medyo brown na konti. Okay, ito yung aking plain fried chicken wings. So, meron akong extra skin. Dry. Ang sarap. Very crispy. Okay, ready na aking chicken wings. Sigurado mag-enjoy yung family nyo kung susubukan nyo lahat ng aking sauce para sa chicken wings. Okay? If you like my video, please give me a thumbs up and don't forget to subscribe to my YouTube channel, Ate Nor's Kitchen, and click the notification bell for my latest updates. Thank you for watching!